Magandang hapon, UP Los Baños. Friday na naman mga batchmates at classmates. Ako po si RJ. Tambay na ulit sa programang hatid ay sa saring kwento at balitang nagpapamalas nga ng husay, puso at talino na mga isko at ng UP Los Baños. Ito ang galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Magandang hapon UPLB, Kamusta na po kayo mga batchmates, mga classmates natin dyan, mga blockmates? It's March 26, 2021 po. Ang oras po natin ay isang minuto makalipas ang alas ng hapon. Kayo po ay nakatutok sa programang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunaran. No, every Fridays po tayo live na live, 3pm po. At uh, i-follow nyo kami, i-like po yung ating Facebook page fb.com slash radyo DZLB. At syempre, yung mga past episodes natin ay mapapanood din po sa ating YouTube page. Yes, meron pong YouTube ang DZLB. No? I-search lang po sa search box ng YouTube ang Radyo DZLB. at mapapanood po ninyo mga past episodes ng ating programa. Ngayon din ang iba pang programa ng DZLB. katulad na lamang ng Leader KK ka at syempre nandyan din po yung mga dati nating na programa yung Bidani Nutri Live at uh, of course yung ating uh, uh we Learn as one my TV and my radio school. Diyan yung po mumpo mapapanood sa YouTube. So kamusta na po kayo mga ano to, ka-lockdown, mga ka -bubble? No, dahil ngayon po ay uh, uh merong bagong term ako narinig, yung NCR Plus no, o GPQ bubble uh, para sa Metro Manila at mga karating lalawigan kasama po ang uh, lalawigan ng Laguna no to really contain yung uh, muling uh, surge no, yung pag-spike ng cases ng uh sana talaga matapos na ito. And of course, we are now gearing towards next week which is uh, Holy Week. Pangalawang Holy Week na ito na tayo ay uh, nasa gitna pa rin ng ating uh, laban sa pandemya So, I hope everyone is okay. Kung saan-saan man po ang ating mga isko at iska nakatira ngayon ay ay sana ay nasa ligtas kayong uh, kalagayan. At para sa mga magpapa-attendance check sa ating programa, mag-iwan na po kayo ng inyong mga mensahe sa ating comment section sa Facebook no mamaya babasahin po natin 'yan. For today, ay uh, napakaganda ng ating uh, uh, pagsasaluhan sa ating, uh, ating pagtambay sa ating programa dahil ito isang grupo ng mga kalalakihan na nagsama-sama dito sa UPLB para uh, isulong no yung karapatan ng mga kababaihan no and to really end the violence against women and mamaya siguro uh, mas sin mas better na sila yung magkwento sa kanilang pagtambay sa ating programa at syempre makasama ko ulit ang aking uh, best friend na si Polly mula sa Office of Alumni Relations. Ano kaya ang kanyang uh, katatak no, na makakasama ngayon? I think mula pa rin ito sa College of Agriculture and Food Science. At syempre, sa ating nga, pagsisimula ng programa, hindi kompleto ang galing UPLB kung hindi namin kayo i-update no, sa latest happenings at mga ganap dito sa ating pamantasan na alam kong miss na miss yun na yung ating UPLB. So right now, bago po natin datin ipagpatuloy ang at ating uh, pagtambay dito sa galing UPLB ay Pakinggan po natin ang mga balita at kaganapan sa ating pamantasan natin ng ating mga masisipag na kasamahan mula sa Office of Public Relations. Ito na nga at aarangkada na ang UPLB Balita. Narito ang ilang balita mula sa UPLB. UPLB healthcare workers nakatanggap na ng COVID-19 vaccine. Mga pananaliksik sa matematika tampok sa isang webinar ng IMSP International Conference on Governance and Development idinaos online ng UPLB CPath. Mahigit anim na pong healthcare workers mula sa University Health Service o UHS at staff members ng UPLB COVID-19 Molecular Diagnostic Laboratory o CMDL ang nakatanggap na ng unang dose ng COVID-19 vaccine. Naganap ang pagbabakuna sa kanila noong March 17 hanggang 19 sa UP Philippine General Hospital sa Maynila. Kasama sa third batch ng mga health workers na nabakunahan ay ang direktor ng UHS na si Dr. Jesse Imelda Walde. Ayon kay Dr. Walde, importante na mabakunahan ng mga healthcare workers dahil sila ang pinaka-vulnerable na makakuha ng COVID-19 infection. Malaki ang pasasalamat niya sa pagkakaroon ng bakuna ng mga healthcare workers ng UPLB. Hinikayat ni Dr. Walde ang constituents ng universidad na pangunahan ng pagbabahagi ng science-based understanding ukol sa mga benepisyo ng pagbabakuna. Tampok sa isang webinar ang mga pananaliksik na gumamit ng matematika upang pag-aralan kung paano pipigilan ang pagkalat ng mga sakit tulad ng COVID-19 at dengue. Tampok dito ang mga research ukol sa paggamit ng simulation upang malaman ang bilis at pagdami ng pagkalat ng SARS-CoV-2 virus sa bansa. Ang pagtukoy sa pinakamabisang paraan ng pamamahagi ng bakuna sa mga lungsod at bayan na may limitadong budget at ang pag-aaral sa pagpigil ng pagkalat ng virus sa pagitan ng mga frontliner at ng publiko. Tampok din dito ang isang research project na gumawa ng alarm system para sa pagdami ng dengue infection. Ayon sa mga nagpresintang researcher, magagamit ang mga pag-aaral na ito upang makabuo ng mga polisiya na makatutugon sa pangangailangang pangkalusugan ng mamamayan. Pinangunahan ng Institute of Mathematical Sciences and Physics ang naturang webinar bilang parte ng kanilang selebrasyon sa pagkakatatag sa kanila bilang isa sa anim na National Centers of Excellence in the Basic Sciences noong 1983. Nagsilbing plataforma para sa diskurso ukol sa pamamahala ang Second International Conference on Governance and Development ng College of Public Affairs and Development. Tampok sa online conference na ginanap nitong March 23 hanggang March 25 ang usapan tungkol sa tungkulin ng gobyerno kapag lumipas na ang kasalukuyang pandemya. Binuo ito ng mga serye ng plenary at subplenary sessions na tumalakay sa mga isyo tungkol sa governance, development at ang mga paparating na hamon at pagsubok ng post-pandemic future. Tampok dito ang mga temang emergent governance issues and innovations, innovation systems in the new future, at development dilemmas for communities, lessons learned, and promising insights and perspectives for the new future. Pinangunahan ni Dr. Claudia Nancy Avellaneda, isang associate professor sa Paul H. O'Neill School of Public and Environmental Affairs ng Indiana University, ang unang araw ng programa bilang keynote speaker. Dito ay tinalakay niya ang mga isyong nakapaloob sa karahasan laban sa mga kababaihan at ang mga hakbang upang matugunan ito ng mga institusyon. Mapapanood ang recorded live stream ng conference sa Facebook page ng College of Public Affairs and Development. At yan po ang mga nakalap naming balita mula dito sa UPLB. Ako po si Jessa Arana, nag para sa UPLB Balita. Maraming salamat Jets sa saatin mong balita sa ating uh, UPLB community para sa UPLB balita ngayong araw na to March 26 at atin pong uh, napakinggan no yung mga latest happenings sa ating pamantasan ni kakelad director Walde ng UHS no talagang saludo tayo sa mga uh, frontliners natin mga medical frontliners at uh, dapat naman talagang sila yung unang maprotektahan dahil sila yung nasa frontline no sa ating laban sa COVID-19 eh, of course tuloy-tuloy pa rin po yung uh, Uh, learnings natin sa ating pamantasan sa mga webinars tulad na lamang ng ginawa ng IMSP and syempre itong International Conference for Governance and Development ay naging guest natin sila no na nag-invite para dito sa katagumpayan nga ng icgd 2 no. Congratulations po sa College of Public Affairs and Development. So syempre, speaking of congratulations, ay atin pong minibigyan uh, pugay po ngayong uh, oras na to, ngayong araw na to ang uh, ito bagong dean no ng College of Forestry and Natural Resources na si uh, Professor Marlo D. Mendoza. So siya po ngayon ang uh, bagong uh, dekano ng College of Forestry and Natural Resources. Congratulations, sir, at uh, sa buong CFNR uh, si family. And congratulations din sa isa pa nating uh, alumni, si uh, Dr. Corazon Abansi, no? Siya pala ay uh, itinalaga bilang uh, chancellor naman ng UP Baguio. no na balitaan natin sa Facebook page ng UPLB College of Economics and Management na si uh, chancellor Corazon Abansi pala ay straight no dito sa UPLB BS MS PhD ng Ag Econ so congratulations yan certified yan poli ah? certified tatak UPLB katulad na lamang ng dalawa sa pinakamaagang nagpapa-attendance check Siyempre ang uh, direktor ng OPR na si Mark Lester Chico at ang ating kasamahan na si Gien Garma yan mula sa Bidani Nutri Live no kailan ba yung season 2 natin Gien? para sa ating uh, online school on the air to lamang din ni uh, Seth Abagat na nagpapa-attendance din Happy Friday din sa iyo at sa mga maagang tumutok sa ating programa to lamang ni Jen Tala Tala Basileres Miriam Nguyen Daniel Rose Arganyosa Ace Bayoneta. Si Sir Lester nanonood din. Kasamahan natin sa Devcom. Si Ting, Kaedo, and Heidi. Kakika. Yan po. Mamaya babatiin pa natin yung mga nakatutok sa ating mga batchmates at classmates no sa ating pong uh, programa. Before tayo mag-pause for our short commercial break at dumako sa ating usapang UPLB, uh, i-update din natin ang ating mga kasama no regarding sa Radio DZLB. So nakarating po sa atin ng balita na pumasa na po sa ikatlo at huling pagbasa sa Senado ang uh, Senate Bill na siyang nagbibigay ng... Uh, another 25 years no na franchise sa UP system para makapag-operate ng kanilang radio and television stations no. Siyempre tayo dito sa uh, UP system meron tayong radio station sa Miyagao, Iloilo. Siyempre yung sa DZUP ng UP Diliman. Of course, our very own uh, radio DZLB. As you all know, ay patuloy po yung ating uh, rehabilitation ng DZLB na halos patapos na po yung ating bagong tower and hopefully soon ay maka na tayo ng bagong transmitter in time no na maaprubahan ang uh, bagong franchise ng uh, UP System to operate radio and television station. So, syempre, kasama dyan ang Radyo DZLB. Oras natin, labing dalawang minuto, makalipas alas tres ng hapon, magbabalik po ang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinidang kaunlaran. Galing UPLB, Galing UPLB. Galing UPLB. PLB. Sa oras na 3.14 in the afternoon, mga kabatchmates at classmates, tayo dadako na sa ating segment na Usapang UPLB. Tuwing buwan ng Marso ating ginugunita ang Fire Prevention Month at maliban dito, ay ginugunit na rin natin at binibigyan pugay at pagkilala ang mga kababaihan no. Sa ating International Women's Month, Women's Day. So binibigyan natin halaga ang uh, gampanin ng mga kababaihan sa ating pamilya at sa ating lipunan. Ngayon po dito sa UPLB, merong isang grupo na talagang layong uh, uh, ipagtanggol at isulong ang karapatan ng mga kababaihan and siguro mas magandang sila yung uh, mag-explain tungkol sa kanilang grupo no yung men opposed to violence against women or UPLB move kasama po natin sa ating programa na nakikitambay si Sir Vladimir or si Sir Adi Amatorio isang administrative officer sa HRDO at uh, siya po ang uh, presidente ng MOVE. Kasama rin po natin si Professor Joey Baril, no? IT. Siya po ang vice president ng atin pong nasabing organization at si Miguel Victor Durian, isang University Extension Associate sa Department of Development Journalism ng College of Devcom at ang uh, MOVE Secretary. So top three pala ito ng organization. So Sir Adi, Miggy and uh, Prof. Joey, magandang magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon, Kuya RJ. Uh, magandang, magandang hapon. I mean. Ayan. So sa ating mga nakatutok sa ating programa, ito po ang kanilang organization, no? Yung men opposed to Viol violence against women everywhere. Ayan, nakalimutan ko atang bangkitin yung kanina. So kaya siya UPLB move. Ngayon siguro mag-usap-usap -usap si Sir Miggy, si Sir Adi and uh, Prof Joey um to share siguro briefly yung history no nitong um uh, inyong organization as uh, sa aking research 2018 talaga siya officially na institute Um, ano ba yung nilakbay no para magkaroon uh, tayo dito sa UPLB ng nasabing organization. Ah, sige sir. Ah, tama po 2018 po siya. So, bali nung time na yun, wala talagang uh, parang voluntary siya. So, nilabas mm -hmm. lang ni Attorney Peralta, sayang wala siya ngayon, may klase siya eh. So, nilabas niya lang yung memo na may uh, may uh, memo si Argad si so inyong yun uh, gender and development council ng region 4A mhm mm uh, niya yung mga mga government institutions sa region 4A na kailangan meron siyang move or menopause to violence against women uh, everywhere so uh, ayan sir Adi medyo ilapit lang po natin napuputol kayo yung inyong uh, mic po siguro okay, okay yan sir sige po okay. May una invitation ni attorney. So, parang, uh, mga 100 ata yun na uh, na UPLB staff. Tapos, uh, parang mm -hmm. na-claim down siya sa 30. So, kasi yun lang din yun naman yung mga naging uh, nagkaroon ng interest. So, yung iba kasi busy eh. So, then, okay. afterwards, uh, tinrain naman kami ng uh, gender center. So, shout out sa gender center kila Tanner, kila Jen, kila Julie, kila Sai. So oh, yan, yeah. tinrain yeah, nila kami. Sir Adi, babalikan ko kayo sir, medyo yung audio niyo, medyo ayayos lang po natin ng konti na puputol kasi siya. Siguro kay uh, Sir Joey, napansin ko pala, no? Uh, represented ng mga guests natin, meron tayong from admin, meron tayo from reps, at meron tayo from from faculty. Uh, sir Joey, <laughs> no, iyan nga natin, um, kayo po, ano po yung naaalala nyo, no? Uh, na, na Ah, uh, naiisip niyo nung regarding nung kayo naging member o paano binuo itong uh, UPLB move. Ah, um, inimbita lahat halos kasi ng mga staff ng UPLB, hindi lang research staff, pati faculty, mga administrative. So, kami don sa IBS nag uh, uh, parang nag kami na merong representative ng research, meron din sa faculty at uh, So parang medyo buo yung representation namin. Um, so may ilang kaming members ng uh, faculty tsaka ng, uh, ng research or admin. And then mm -hmm. nag-invita rin kami sa ibang uh, institute ng or uh, divisions ng College of Arts and Sciences. So from then on, medyo dumami ang ang mga members ng MOVE galing sa CES. At binigyan kami uh, na actually na maraming sa university. Sige, balikan natin si Sir Addy. Uh, basically, ano yung purpose? Bakit uh, nagkaroon ng UPLB MOVE um, sa ating university? I mean, uh, uh, ano ba talaga yung purpose? Bakit merong uh, nabuong ganitong klaseng organization? Uh, kasi sa data ng uh, RGADC, Uh, since lalaki at babae, babae naman yung mga uh, usually pinag-uusapan dito uh, Lagi kasing lalaki yung nagiging culprit dun sa relationship ng lalaki at babae So since ang pinag-uusapan din ay yung violence against women So mm -hmm. itong move ay uh, isa siyang movement para uh, maging uh, mga lalaki yung maging uh, tagapagtanggol So 'yung mga lalaki 'yung i-convert natin na imbis na sila 'yung nagkakos ng uh, violence, uh, sila naman 'yung ngayon nag-empower -e at sumusuporta dun sa uh, babae. So 'yun okay. 'yung pinaka-purpose po. Sir Joey, ito 'pang ating um yung move, ito yung, 'yung mismong men oppose ag against violence uh, against women, no, everywhere. I um, dito lang ba sa UPLB ito or ito ba ay isang uh, organization na makikita rin sa iba't ibang uh, uh, CUs natin sa UP system? Um, nagkataon na sa buong UP system, tayo yung nauna or noong unang hmm. may na organization. So talaga yung uh, parang uh, kayo nagpioneer ano ang UP ang UPLB ng pagkakaroon ng So right now ang ibang CUs meron na po ba sila? Wala pa ba? Wala pa sir Adi? So talagang uh... wala pa po sir. Ah okay. So ito yung ina-advocate din po siguro niyo no na yung ibang CEOs ay magkaroon ng ganitong klaseng organization ng mga kalalakihan that will really um um protect no yung uh, rights and welfare ng mga uh, kababayan. Siguro across gender na rin ito no. Um siguro si Miggy um young gets uh, top 3 <laughs> leadership ng UPLB okay. move. Uh, curious lang ako of course in-invite lahat no. Um pero si ito'y voluntary. Gusto ko lang siguro mapasadahan umpisa natin kay Miggy then kay uh, Prof Joey and uh, kay ID. Uh, of course mm. this is voluntary. Pero why uh, ilang, I don't know kung si Sir Joey ba from the onset po ba Nandiyan na kayo? Member na kay Sir Noong 2018? Yes po. Apo si Adi. Yes, sir. Si Miggie. Actually, hindi. Hindi ako member ka agad no nung first call. Hmm. So, same na natin, no? Um, of course, sabi ko nga, this is voluntary and uh, sabi nga minsan kapag tayo sumasali sa iba't ibang grupo, ano yung ano yung benefit sa akin ito, ano yung ganansya sa akin. Uh, gusto kong makita, marinig siguro ng ating mga batchmates why you freely join and talagang actively participating sa mga activity ng MOVE. So, si sir, si Miggie muna then si Sir Joey, then si Sir Adi. Miggy? Okay. Thank you, Kuya RJ. Ayun nga, nabanggit ko kanina, actually, yung pinakaunang uh, call for membership ng UPLB Move ni Atty. Peralta ay hindi pa muna ako nagsumali noon. Second call na yata akong sumali noon eh. Kasi, um, di ba sa DevCom, ayun, like social science ako ngayon. And syempre, na-realize -na ko din yung importance being social science tayo, di ba? And alam naman natin sa DevCom, di ba, um, ang framework talaga natin for development is the um, Sustainable Development Goals. And mm -hmm. ma may, ano, may provision nga don for uh, gender equality, di ba? So talagang development-oriented itong advocacy na to, itong cost na to. Kaya naisip ko din na sige, ano, sa sama na rin ako. And um, actually, this advocacy is close to my heart kasi uh, my mom is actually a single mom. Ayan, ito nga nasa nasa table ko. It, this, this is my mom and my sister. So she's my uh, number one inspiration ano. And syempre madami din kaming issue sa pamilya no, no And naging strong tong advocacy na to kasi uh, vow singa ay eh, actually yon. Uh, hindi lang vow. May children, violence against women and children. So um na experience ko din yon yung, yung mahirap yung sa pamilya talaga yung yung pag nadadamay talaga yung mga children pag may conflict sa family ba diba? So na realize ko it's affected me in hanggang ngayon as an adult ba diba? So dinala ko yon hanggang sa naging ad advocate na nga ako and mm -hmm madaming mga tatay din sa madami actually na fathers na members kami madami pang pa ngang frat men na na members kami and ang ganda nung advocacy na yun nga ire-reform natin sila yung yung mga kalalakihan and ako um, medyo um, hindi maganda yung experience ko sa family ko noon so in my own way parang dito yung mga fathers yung mga future fathers di ba I would get to uh, reform them. I would get to uh, teach them about gender and development. So, para hindi may experience sa mga anak nila. Yung kung ano yung na-experience ko, ba? Diba? So, yun. And from uh, a millennial, thank yes. you, Miggy. Dako naman uh, tayo kay Sir Joey na isang, ano po ba si Sir Joey? Ano bang generation to, Sir? Millennial din, Sir? Hindi. <laughs> din. Then, um, the next. <laughs> <laughs> so sir, yun po um, Tulad po na tanong ko kay Miggy uh, Why you keep uh, uh, Ba't kayo nananatili dyan Sa UPLB move? Ang malaking influence kasi yung Pag-aaral ko na nangyari sa Australia Parang uh, nung nag-aaral ko Sa Australia, kasama ko din Yung asawa ko Yung scholarship ng Ausink Ay actually, it allowed uh, Also the wife to join DASPAN. parang yun so kababagong kasal pa lang namin ng asawa ko and uh, parang yon from the Philippines we flew to Australia tapos parang nagsimula kami kami lang dalawa wala kami parang matatanungan uh, na na kamag-anak kasi kami lang yun talaga sa Australia and yet binigyan kami ng chance ng Lord naging Parang elder kami ng isang Christian din sa, sa school na pinag-aaralan ko. Tapos parang sigurong naging puya-ati kami, parang ganun. Na regular siya, during Friday, uh, yung mga mas bata sa amin, na I mean mga undergrads, ay pupunta sa amin parang apartment. At doon, doon nagdadasal kami or uh, we talk about problems about uh, families. And we have a lot of um, visitors or mga kasama na uh, overseas Christian na galing sa Indonesia, galing Malaysia, uh, galing din, nagkonti din sa Pilipinas, uh, tapos uh, may maraming in -check. So parang naging regular siya na yun, naranasan namin uh, na from being wala pa kami anak noon, tapos hanggang sa nagkaroon na kami ng anak doon bago kami bumalik dito sa uh, Pilipinas. Tapos yun, parang na-experience namin na maganda rin pala yung feeling na parang independent ka. And uh, parang in a way, nag nagustuhan ko yun para parang ang dami namin naranasan na ngayon nakikita ko kung bakit ganun yung pinagawa sa amin. Kasi yun nga, ngayon na-enjoy ko yung pagstay namin sa pagstay ko mismo as uh, sa UPLB mo kasi marami kaming experiences na yung kung dinidescribe ngayon yung mga parang role especially as a father nakikita ko na parang doon pa lang sa pagkita namin nakita ko na siya parang ngayon ka, kami nagbe-benefit para kami mag-asawa tapos ngayon yung asawa ko is actually parang uh, into service din ng parang Uh, about uh, sexual harassment sa isang mm -hmm. foundation sa sa Quezon City. Uh, so parang medyo pareho din yung may konti ka pareho yung aming ginagawa in terms of parang ako sa, as parang as an outsider or uh, so mga ginagawa ko parang iba yon sa mga normal academic duties ko pero na-enjoy ko naman. Ayan. Thank you, Sir Joey. Si, si uh, Sir Adi, um, uh, sabi nyo, mo, simula 2018, ay eh, part na kayo ng UPLB move. So right now, kayo pa ang uh, pangulo nito. So bakit kayo nananatili dito sa nasabing organization? Ah, uh, salamat, Sir RJ. At salamat dun sa, dun sa mga sagot nila, Miggy at ni Sir Joey. So, uh, punting background lang muna dun sa stance ko dun sa uh, sa movement ng uh, move uh, Kasi nung college ako nasa, Ang course ko ay sociology So may major course kami uh, Regarding gender and development So nung parang mga 2007 Ata yun uh, Hindi pa siya available na course Sa ibang klase So as a socio Mas aware ka dun sa gender and development Or dun sa gender uh, Equality Ng mga topics mm -hmm. Ah uh, so nung 2018 uh, familiar na ako doon sa uh sinusulong nila attorney. So doon sa group na in-invite uh makikita po natin na hindi hindi ganun ka aware yung mga tao dun sa topic na to. Especially sa kahalagahan na dapat pantay-pantay uh, tayo ng uh, pagtingin sa bawat isa. Na uh, kasi once na na acquire mo na yung uh, tamang education tsaka yung uh, awareness parang i-ignore mo na, na i-ignore mo na yung uh, issue ng uh, men and women eh parang mag-focus ka na lang dun sa mas mahalagang bagay kesa dun mm -hmm. so in a way uh, kaya ako nag-stay dito is sa uh, uh, para mag-provide ng value din tsaka to show yung leadership at ano ba yung role model ng pagiging uh, lalaki. So ayun. Yun. Sir Adi, um, Migi and uh, uh, Sir Joey, nabanggit ko kanina parang kung isisynthesize ko, no? Um, it's actually may meron dito na part na advocacy ninyo possibly dahil uh, sa personal experience meron naman na humuhugot naman dahil uh, gusto natin mag-impart no Uh, sa iba pang mga kalalakihan ng ating mga natutunan or experience to really um, help them sa uh, no, no, kanilang uh, um, magiging bahagi sa society at meron din naman dito nag-share kanina na talagang uh, advocacy niya na yan. So, right now, Um, paano natin to ginagawa? I'm curious ako, color no? na bakit yung word na uh, reformation, reform, uh, merong uh, capacity building, may training. So paano to ginagawa ng UPLB Move? No, paano ano how uh, paano ito ginagawa na very interesting um sa very diverse community like UPLB at syempre, yung mga kalalakihan pero in a way meron tayong uh, attitude no, okay lang pare-parehas tayo na Uy, ano yan? At training lang ba yan? Atin ba tayo dyan? Ibig ibis na ganito yung gagawin natin. So, paano natin na-encourage ang UPLB community to really take part sa mga activities ng UPLB MOVE? So, anyone can answer po siguro. Sino Sige, po ang sasagot? Ako. Sige ako, Kuya RJ. Yes, me. Ayan, so, ayan. So, um, like, ang very recent namin na pa-training, no? Uh, usually, ang tina tinatarget namin muna kasi within UPLB community. Ang very recent na mga patraining namin ay sa LGMO and sa UPMO. So, ito ay dominantly male yung staff nila. So, yun talaga yung mga tinatarget naming sector, yung male sector ng UPLB. And uh, ang maganda kasi sa MOVE, since na mga kalalakihan din kami, ay syempre mas nakikinig kapwa lalaki, parang usapan lalaki ang peg namin, di ba? So parang kapwa lalaki mo na yung nagsasabi sa iyo na huwag ka manipol, di ba? Or uh, huwag kang mangharas or huwag kang uh, mag ng mga inappropriate thing sa office mate mo, mga ganon. So sa tingin ko magandang approach yan kasi parang usapang lalaki to eh. Parang uh, guy talk, parang ganon yung approach namin. Ayun. Okay. Thank you, Miki. May dadagdag ba si Sir Joey? And then aside from that, parang hindi lang usapan mismo tungkol about gender and sex. Uh, parang tinitingnan din namin yung activities na so pwede ma-involve ang bawat member. So, we okay. engage in various activities parang last year. We engage in tree planting activities. Oh, so hindi lang yes. ano, 'di ba? Hindi lang naka-focus dyan talaga sa Uh, advocacy na yan. Pero may meron pa kayong iba pang activities na um, siguro will target like ito, public service yan or um, yeah. extension activities ng UPLB Move. Nag-tree planting pala kayo. Saan yan, sir? Saan kayo nag-tree planting? Ito ba yung nakita ko post sa LQ, ano? LQLG? Tama ba ako? Sa... Apo sa land grant. Sa grant. Yeah. Apo. Yung maganda doon, nakapunta kami doon one time because uh, na-feature namin sa isang programa sa dito sa Laguna yung ating uh, Uh, Laguna-Quezon uh, area. Hmm. Sa ano yan? sa, sa Siniloan ba? Tama ba ako? You, sir. Drama? Boundary na siniloan. Boundary na. Pakalayo pero napakagandang uh, lugar na yan. At siguro ituloy natin yung ating talakay. No? So ating mga nanonood ngayon, kasama natin ang mga leaders po ng UPLB Men Opposed to Violence Against Women Everywhere or UPLB Move. Ngayon siguro, um, uh, I-ano natin, uh, gusto ko lang itanong if okay lang ba siyang mabanggit, no? Right now, dito sa ating campus, sa ating uh, sa UPLB community, um, ano yung nakikita ninyo uh, in terms of uh, yung uh, thinking, yung paradigm, perspective ng mga kalalakihan, even yung, yung mga kababaihan o no? lahat ng sektor ng ating community regarding dito nga sa violence against women and children. Um, are there still active cases I don't know kung it's okay to ano no to share pero um kasi katulong din kayo no ng uh, gender center ng anti-sexual harassment office sa mga ganitong klase ng cases so where where are we now no sa atin pong uh, advocacy to really end the uh, violence against women sir abi muna siguro ah uh, siguro sir uh, iba yung dynamics ngayon nung ano nung eh, uh, data ng bago mag-pandemic tapos sa uh, uh, ngayong nag-pandemic kasi way back, uh, yung mga cases kasi ay nasa loob ng office. Eh, so yan, so pwede ka mo siyang sagutin ng uh, siro zero umunti or, or tumaas. Pero kasi ngayon, since nagbago tayo ng, ng, uh, ng work arrangement, baka iba na yung dapat na tinitignan natin. So, baka kasi more on domestic na yung magiging cases ngayon tapos sa uh, bugot pa doon yung mga estudyante din since uh, may ilik sila sa Twitter eh Tsaka yung mga, mga private na DMs oo mm -hmm. so, ayan so so ayun wala pa kaming uh, recent data kung tumaas ba siya or bumaba pero way back bago mag-pandemic may may ilang cases ng ano ng office uh, gender violence So, habang nag-train kami or nagkakanta uh, kami ng mga GST sa mga offices sa UPLB, so yun, siguro nakaka-tulong naman siya para maging aware yung mga tao na ito yung mga hindi nyo dapat gawin. At the same time, ito rin yung mga rules and regulations na magiging sanction sa inyo kapag ginawa niyo yung mga bagay na yun. So, ayan. Okay. Thank you, Sir Adi. Siguro si Miggy, tatanungin ko to dahil kahapon hindi ako naka, attend no gusto ko sana umattend din sa uh, background ni Sir Adi yung men as allies no kasi kaya lang nagtayo tayong preparation sa ating uh, video uh, sa ating tribute naman sa pumanaw na professor emeritus and uh, syempre pioneer ng Devcom na si uh, sir si SRFL no si Fer Felic, sir Felix Librero so siguro briefly share mo mige ano yung nangyari kahapon sa inyong uh, activity ng UPWB move actually sa totoo lang no kuya RJ ang uh, kakaiba talaga yung symposium namin kahapon kasi usually ang Gender Center and Move ang usual na mga um, uh, usual na programs and trainings niyan ay uh, gender sensitivity training, anti-sexual harassment, pero kahapon actually kuya, uh, we talked about masculinity talaga as in yung perspectives on masculinity, bakit ba may mga machismong lalaki, 'di ba? So bakit may hindi lang naman machismo na laki, meron din namang mga caring na talagang godvocate na talaga sila. So pinag-usapan talaga namin 'yon. So nag-invite po kami ng dalawang uh, speakers na sila po ay miyembro ng National uh, God Resource Pool ng uh, okay. Philippine uh, Philippine Commission on Women. So they are considered as experts po talaga sa sa mga bagay na 'yan. So they shared talaga yung iba't ibang perspectives on masculinity kasi napaka 'di ba sensitive niyan, no? hindi talaga natin pinag-uusapan 'yan sa in a regular uh, setting no. So kaya our symposium provided a forum para mapag-usapan yang um, elephant in the in the room na masculinity, 'di ba? Ah, uh, yun pa lang yung content no. Na miss. pero yun ay mapapanood tama ba? Uh, available yes. pa rin siya for video uh, as video on demand. Siguro uh, kulang tayo ng time, pero I'll give you this uh, moment. Uh. Start tayo kay Sir Joey siguro and then Miggy then uh, Sir Adi. Uh, mga paalala niyo last message and siguro invitation sa UPLB community, especially mga kalalakihan to really join and be uh, active members of uh, UPLB move. Sir Joey, Yes, thank you Kuya RJ. Kasi patuloy kami mag-invita, mag, mag, uh, mag advocate at uh, patuloy din yung ma may mga seminar kami na uh, uh, ginagawa para sa iba't ibang mga grupo ng mga kalalakyan na nagtatrabaho sa UPLB. So parang kung ano yung man yung parang hindi namin nagawa noong before pandemic, patuloy namin ginagawa. Ngayon lang medyo exciting kasi naka-virtual tayo halos lahat ngayon. Yan. So medyo magandang ano challenge pero patuloy namin ginagawa yung, advocacy tapos so may mga seminars talaga kami. So um maghintay lang ng ibang mga grupo diyan sa mga sulok-sulok ng ating uh, campus or kagubatan diyan sa sa forestry sa UPLB. Uh, dadating po kami diyan by pwedeng by by our presence through walking or by uh, ano by virtual. So, mm -hmm. itay lang po kayo. Pupunta tayo. pupunta natin po namin kayo. Ayan, maraming salamat Sir Joey, Miggy siguro, mga social uh, media accounts ng UPLB mo para ma-update ang ating mga uh, batchmates. Okay. So, uh, e, uh, search lang po kami sa Facebook, uh, UPLB Men to Violence Against Women Everywhere. Um, Move UPLB po ang username namin. So, dun po kayo pwedeng magpasa actually ng interest nyo to join. If you are a staff, reps, or a faculty member na male po, ay, uh, you are welcome to join our organization and be a an advocate at a Move Champion. Ayan. Thank you, Miggy. Um, si President uh, Adi ng uh, Move UPLB. Ayan, nasabi na po nila Sir Joey na so ang current mga activities namin, mga susunod ay uh, expected po natin na puro virtual po muna tayo. Tapos uh, follow nyo rin po ang aming uh, Facebook page. So facebook.com slash move UPLB. So ayan ulit, paalala lang uli namin na men as allies. Po. Salamat po. Ayan, on that Salamat note. Maraming salamat Adi, Miggy and uh, Sir Joey sa inyong uh, time no to share sa ating mga blockmates batchmates no. Uh nasa screen natin ngayon yung um, details no info about uh, move UPLB sa so mga nanonood sa atin ng live ngayon ay uh, makikita niyo sa screen yung uh, Facebook page no sa ating uh, lower part ng ating screen uh, www.facebook.com/ move UPLB. You can visit that site and mag-PM siguro kayo. They will answer your questions um, regarding membership and other siguro mentoring coaching sa mga kalalakihan uh, in order to protect no yung ating uh, mga kababaihan and even the children at ay, maging pantay-pantay tayo no gender equality for all. So maraming salamat sa UPLB. Move Ang oras po natin is uh 3:42 in the afternoon magbabalik po po ang galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Noong eleksyon 2019, 31% ng ang botante ay mga kabataan. Ngayong taon, ang kabataan ay nasa 68% ng 4 na milyong inaasahang karagdagang magparehistro. Bilang paghikayat na magparehistro, bukas ang Comelec kahit Sabado hanggang ikatatlong po ng Setyembre 2021. Bakit importanteng magparehistro? Una, karapatan mo at responsibilidad mo ito bilang Pilipino. Pangalawa, may kapangyarihan kang ihalal ang mga nararapat na pinuno. At pangatlo, nasa kamay mo ang kinabukasan ng mga susunod na henerasyon. Ano pang hinihintay mo? Tara na at magparehistro dahil... May nalawa Maligayang panunod sa mga scholar para sa bayan. Malugod ko kayong inanyayahang tumutok at uh, makibahagi sa mga programa ng radyo DCLB. Ang tinig ng kaunlaran, Ang uh, Community at Educational Radio Station ng uh, UPLB. Panoorin ang uh, mga programang nagtatampok sa husay, puso at talino ng mga isko at iska ng UPLB, ang galing UPLB tuwing biyernes. Las stress ng hapon sa DCLB online at tuwing sabado, 10 a.m. sa Royal Cable TV 6. Ako po si Don Camacho ng Universidad ng Pilipinas, Los Baños. Mabuhay! ang galing ng mga galing UPLB. Galing UPLB, galing UPLB. Galing UPLB. Oh, okay, gising-gising, bangon-bangon mga batchmates. sa Shesta time kasi ito. No? 3 to 45 in the afternoon, kayo po ay nakikinig at nakatutok pa rin sa galing UPLB. Sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Napapanood po tayo live every Friday, uh, 3 p.m. to 4 p.m. po sa Facebook page ng DZLB at ng UP Los Baños. At hindi ko na patatagalin pa, uh, i-welcome na natin sa ating programa uh, programa, aking best friend mula sa Office of Alumni Relations, uh, Polly Valencia. Polly, Magandang hapon, RJ. At magandang yeah. hapon po sa lahat ng nakikinig. So ngayong hapon, at meron na naman tayong na, tayo subaybay sa, sa galing ng PLD. So, so talagang RJ, Polly, pol, talagang ano tayo, no? Consistent tayo, no? Every other week tayo sa studio. Hindi <laughs> tayo nakukompleto. Okay. Oh. So, Oo. So, kumusta ba? Balik na naman tayo sa work from home. Correct. Dahil tayo nasa NCR Plus bubble. Yan. Yeah. Hindi naman, ano, best, pasalamatan uli natin si Dr. Marisa Villafuerte Romero na naging mm -hmm. guest natin last Friday. So ngayong hapon, excited ka na ba kung sino yung last, ano, last na i-feature ng College of Agriculture and Yan. Science? Yan, so house pa rin pala tayo, this uh, yeah. Tatak UPLB. Okay, tama. Sino ba itong uh, bagong nakikitaan sa atin? Oo, ngayong hapon, ang aming nakapanayam ay nagtapos ng BS Agriculture noong 1962. Oh, o so, pinanganak ka na ba noon, 1962? Yes. Ilang taon ka na noon? Wala pa ako sa mundo, best <laughs> Ikaw. Wala pa. Ito naman, no? <laughs> anyway, sabay-sabay po natin panoorin ang recorded interview ko kay Mr. Crisanto S. Valberto II, o mas kilala bilang Sir Billy. Let's watch this. So ngayong hapon, mayroon na naman tayong featured guest from the College of Agriculture and Food Science. Makipagkwentuhan na po tayo kay Sir Billy Gualbeto. Hello po, Sir! Good afternoon po! ay Magandang hapon po, uh, Polly at saka sa mga taga-UPLB. Magandang hapon sa inyo lahat. Ano po ba yung kwento sa pagkuha nyo ng BS Agriculture course sa UPLB? Pagkatapos ko ng high school, eh, kumuha ako ng pre-medic course sa University of the East. Noon, ang requisite lamang ay uh, two-year course ng Associate in Arts. Pero pagkatapos namin ma matapos ang Associate in Arts, eh, nagkameron ng pagbabago ang curriculum ng medicine dahil they required a bachelor's degree. So nadagdagan ng dalawang taon pa. Noong panahon yun, Uh, malapit na ring mag-college yung dalawa kong kapatid na sumunod sa akin. I, I felt that uh, it will be a big burden to my parents if I will continue studying medicine with additional two years. and So covertly, I went to UPLB. I inquired if I can validate uh, some of the subjects that I was able to take in the Associate of, uh, of Arts uh, degree. I was able to do so and I enrolled as a very irregular secretary second year student. So doon nag-umpisa yung aking stint with the, the UPLB. College of Agriculture. Ano po yung hindi niyo makakalimutan mga activities at bakit ito naging memorable sa inyo? Marahil ang pinakamahalaga sa akin ay noong tawagan ko ang siyam kong kaibigan at mga kaeskwela upang magtatag ng isang samahan that can help each other uh, face the challenges of student life during that time in UPLB. It is now known as Gamma Sigma Scorpions. It evolved into a very big fraternity without outreaches in other countries like Canada, Dubai, Hong Kong, United States, and even as far as Austria. Out of the ten, sad to say, uh, only three are alive today. I am still very active because I would like to make sure that before I leave, I will be able to form and fund a very big, financially stable foundation so that it can take care of most of our brothers and sisters who are not uh, very fortunate in their life after. Ano naman po yung ano pinakamahirap na pinagdaanan nyo noong student kayo at paano nyo po ito nalagpasan? Marahil ang pinakamahirap na pinagdaanan ko ay yung dala ng galit ng mga magulang ko na we are a medical family na bigla akong nag-shift sa agriculture. Medyo binawasan nila yung aking allowance, barely enough to sustain myself as a student, so... Napilitan akong sumali sa grupo na nagluluto, naglalabat, mamamlan siya ng damit, at tipid na tipid ang gastusin, ni hindi makasakay sa jeep, kailangan takbo at lakad from classroom to classroom. Medyo mahirap yon. Hindi ka makauwi ng regularly weekly sapagkat kulang ka ng pamasahe. Sa isang estudyante na nagmula naman sa hindi naman mahirap na pamilya, masakit sa akin yon pero tiniis ko yon at nalampasan ko yon. And I think this taught me a great lesson, a great lesson in life. Na basta may determination ka, malalampasan mo yung mga obstacles that uh, will meet you along the way. Saan po ba kayo usually tumatambay sa loob ng campus? At sino po yung madalas yung kasama dito? Matagal na naging teritoryo ng Scorpions ang group. Uh, palaging mga brads ko ang kasama ko. Kung, kung i-describe niyo po yung naging student life nyo. Ano po kayo yung magiging team song ng buhay ni Billy Gualberto? Ang team song ko siguro dapat nung panahon yun eh, Impossible Dream. Dahil ko konti ang mga babae nung panahon namin diyan ka eskwela, kaya ang girlfriend ko noon na taga ron mismo sa amin sa Rosario Batangas at nag-aaral naman sa ibang pamantasan. Punta naman tayo sa inyong work life, yung naging career niyo po. So after graduation po, ano pong nangyari? Um natanggap na po ba ng family niyo? na talagang hindi na kayo magme-medicine? Actually, ang uh, isa sa pinaka-memorable din sa akin, yung graduation ko sa Diliman na uh, as a Agi graduate na hindi wala man lang membro ng pamilya kong pumunta. Sa makatuwid, uh, naka nakagraduate na ako, eh, hindi pa nila matanggap na hindi ako doktor kung hindi agriculturist. Ngunit, pagka-graduate ko, nagtrabaho kaigad ako kasama ng aking mga brad sa BAEC, yung Bureau of Agricultural extension nag-umpisa yung aking uh, buhay agriculturist as an agricultural extension officer sa Lubao Pampanga for one year and a half but the salary was very meager so that I uh, I uh, I joined the Philippine Land Reform Training Center as administrative officer and I was also part of the team that established the first land reform town, which is Claridel, Bulacan. But at the same time, nakikita ko na medyo hindi masyadong maliwanag yung future ko dahil talagang salat sa salaries, kulang sa mga benefits. Kaya I joined uh, a private company which was being started during that time. And luckily, that company became a game changer in the agricultural status of the country. Ito yung ISO Standard Fertilizer fertilizer and agricultural chemicals. And we were able to change the uh, uh, agricultural landscape, especially in the use of fertilizer and chemicals. I think we were uh, a great Agent during that time in uplifting the technical knowledge of the farmers. I went to SPAC after a couple of years. It was not enough challenge on my part, so I accepted the job of being a plantation manager of the Dolor Farms in Batangas, dealing mostly on sugarcane, managing about 2,000 hectares. This experience of uh, farm management led me to a bigger multinational company, which is the United Laboratories. And uh, I was conscripted to the group and we formed the Agricultural Division of UNILAB. During that time, Dynavision, which became Greenfield and Independent Realty Corporation. By that time, I was managing more than 6,000 hectares already. This led me to the corridors of power because I was asked by President Marcos to join his staff. The, I was... asked to assist Minister Manda Elizalde in the affairs of the national minorities. So I was made Executive Director of Panamin. I was made the President of uh, Phil Bill which is the counterpart of USA during that time. And at the same time, Secretary Manda Elizalde uh, threw to my laps eight of his companies. I decided then that I will just be a consultant in the government and I joined uh, the... Uh, companies of Manda Elizalde as its president, and that started my career in the private sector. But there was a change in government, and I was asked by President Cory Aquino to handle uh, the affairs of one of my previous companies that I handled, the Independent Realty Corporation. So I ended up being the chairman of IRC, and I was directly managing and handling the affairs of 32 corporations during that time. I was very unhappy because I was not able to find enough time for my family. All of my children grew up without me. So I decided that I think it's not good for me to stay longer. I formed my own corporations in 1985 and gave up all the positions. That is the story of my journey from a mere agricultural worker to a corporate leader. Looking back, meron po ba kayong regrets nag-agriculture kayo? Iyon pa rin landas na yon ang tatahakin ko. I will not change even the path that I followed. I have no regrets. Ano po yung greatest learning na na-instill or nakuha niyo po sa UPLB? Ang malaking impact sa akin eh, dahil nga sa salat, eh naging innovative ang ugali ko. Mabilis akong mag-adjust. Hindi ako mapaghanap. At hinahanap ko kung paano ko malulusutan yung mga challenges that experience in Los Baños gave me the uh, tenacity and the courage To firm up my character of becoming a risk taker and somebody who does not give up. If you were to encourage the younger generation to choose agriculture as their course, as their degree course, Ano po yung message niya sa kanila? Ang payo ko sa kabataan, pag-aralan ninyo, yakapin ninyo ang sining ng agrikultura sapagkat kahit ngayong panahon ng pandemya, kung walang agriculture at walang fisheries ay siguro ay matagal na tayong napuksa hindi ng virus, kung hindi ng gutom. The only positive contributor to the GDP of the country even during the time of pandemic, though it's small, is agriculture. Maraming salamat po, sir, ha, kasi binigyan niyo po kami ng oras para interviewin kayo. And ngayon naman, sir, ang um, pwede po bang mag-request? Marinig po yung ating tatak shout-out. Ako si Crisanto Billy the II. Tatak, UPLB ako. Ayan. Maraming salamat, Sir Billy. Ha? Maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa amin dito sa Tatak. Ayan, RJ, ang naging interview. Ayan, mm -hmm. RJ, yung interview ko kay Sir Billy. So, ngayon, RJ, ikaw ba? Ano yung napulot mong, ano, napulot mo doon sa kwento ni Sir Billy? Siguro sa akin, um, may dating sa akin yung binanggit niya na sa dulo no yung pagiging uh, innovative no napakahalaga yan lalo na ngayon sa gitna ng uh, pandemya no kung hindi ka uh, very creative or innovative na uh, iteteek mo lang Kung ano yung naririnig mo nababasa mo sa news uh, talagang ma-depress ka eh magkakaroon ka ng mawalan ka ng pag-asa no pero dahil si si Sir no very ano siya innovative talagang uh, pinakita rin niya yung Um, pinatunayan niya no, simula sa pinakamababang posisyon until magkaroon siya ng sarili niyang corporation. Talaga nakita yung kasipagan niya at yung pagsuporta niya sa buhay. So magandang karakteristik 'yun ng isang tunay na scholar para sa bayan. Ikaw naman, Polly. Yes, yung sa akin naman ano, yung yung may purpose talaga kung saan ka napupunta. Kasi supposed diyan siya eh from um, family siya ng medical ng doctors, medical doctors. Mm -hmm. Tapos ito siya nandito siya sa farming, dun siya nag-bloom, dun siya naging successful. So, meron talagang, ano, meron talagang purpose ang lahat. So, kung nasan man tayo ngayon, dapat, yun lang yung ating, ano, um, natin kasi meron tayong pupuntahan. So, ayan. Maraming salamat po ulit, Sir Billy, kasi <laughs> marami kami nakuha ni RJ mm -hmm. sa, ano, sa kwento nyo po. And, alam mo ba, RJ, ito si Sir Billy mm -hmm. ay isa din sa mga nag, ano, sa Pilud, alam mo yun Sir sa Prelude sa Batangas with the Sir Manny Baradas, Sir Francis Laurel, sa si Sir Billy sa nag, uh, nag organize ng Prelude. Ah, okay, okay, okay. Part yun ng ano, di ba, mga activity natin kapag... Royalty uh, Day. Royalty Day. And... Yes. So ngayon, okay. gusto ko ulit mag magsalamat, RJ, kasi kung hindi dahil din sa ating mga caps, Alumni Relations Officers na si Ms. Maria Lee at si Dr. Dennis Marvin Santiago eh, hindi at tayo makakakuha ng mga interview schedule sa ating mga featured alumni for this month. So next month, bagong kolehiyo na naman. Mabangitin oh. mo na ba, Polly, kung anong uh, ano to, college? Oh, yan, naputol ang koneksyon ni Polly. Dahil dyan, bibitinin namin kayo kung anong kolehiyo ang next na magtatampok ng kanilang mga makukusay na alumni. No? At may paalala sa akin si Polly dito kung sakali daw maputol siya. Ito daw ang aking i-remind. Ayan, just in case daw na magka-problem sa darating na April 9, 2021. Ituloy mo na, Polly. Anong meron sa April 9, 2 p.m.? Ayan, sa so April 9, 2pm, ang College of Human Ecology Alumni Association ay magdaraos ng Virtual National Convention and Online Election na may temang atuloy na patulungan at bayanihan para sa ekolohiya at bayan. So ulitin ko po, sa April 9 ng 2pm, ang CHEAA, College of Human Ecology Alumni Association ay magdaraos ng isang Virtual National Convention and Online Election na may temang tuloy na pagtutulungan at bayanihan para sa ekolohiya at bayan. So, yung mga ating mga che alumni, please join and register sa http bit.ly che A -A, 2021 Yan po. Maraming salamat RJ and hope to see you sana. Hindi na tayo yes. work from home sa mga susunod na linggo. Correct, no, right, correct. Right. Ingat lagi, Polly. Ha? Thank you, thank you. Salamat sa OAR. Ayan. So, sa oras na uh, isang minuto makalipas ang alas 4 ng hapon, officially ay overtime na naman po tayo sa ating pong programa. Pero hayaan niyo pong batiin ko po yung mga uh, nag-comment no at nakitambay sa atin tuloy na lamang ni uh, Jabez Flores na nangangamusa sa akin pero tingko dito si Catherine Buko Flores to, no si Kadi hello sa iyo Kadi uh, nanonood din sa atin si Sir ano uh, Edo binabati niya si Sir Billy Gualberto congratulations daw po at si Ma'am Elisa Eliseo Casano na nagsasabing ang agrikultura ang tunay na pag-asa ng atin pong abayan, which is nag naman tayo doon. At uh, yung mga tumambay po sa ating programa, maraming salamat po. Tuna na lamang ni Tep Valencia, Kathleen Mal uh, Balbin, Sofia Bonifacio, uh, Taner Domondon Dumaco Jr., Ch, Ch Channeling Cuino de los Santos, Crisar Joy Mundin, Marbs Rosario, nanonood po sa atin, si Kiara, hello Kiara, uh, Gaud Manuel at si Joy Reyes, pati si Zoe, Uh, si Zoe Tono, no, na aking klaso, Bilo Flores, magandang magandang hapon sa iyo sa Bataan. Si Ivy Gladi Alcantar Garcia at si Connie Ann. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagtutok. Of course, next week, no, dahil Holy Week, wala muna po tayong uh, galing UPLB. Kaya magkikita-kita tayo, tatambay ulit tayo on April 9 the following week, no para sa ating mga bagong kwento at balitan nagpapamalas ng husay puso at talino ng mga scholar ng bayan. So, ayan po. At sa ngalan ng mabubuo ng atin pong programa mula sa UPLB College of Development Communication, Office of Public Relations, at Office of Alumni Relations, maraming maraming salamat po sa pagtutok sa ating programa. Tamay ulit kayo next week. So, next next week pala. Ayan. Sa programa, Hatid, ay samat sa kwento at balitang nagpapamalas ng Pusay, Puso at Talino na mga iska ng UP Los Baños. Ito ang galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng Kaunlaran. Happy weekend po. Stay safe. Mag-ingat po tayo.